Balot. Balutin mo. So, what's up guys? Alis kami ngayon at may birthday party daw na puntahan namin. Birthday sa kasamahan namin sa Aljumay. Ika 50 birthday niya ngayon. So ayun, pupuntahan namin yun. Makikain kami. Let's go! Yes, my friend. Hello. Good. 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 Filipino. Aywa. Good Filipino. So yun guys, at ipakita ko sa inyo yung football court dito. Guys, nandito namin sa bahay ni at maghintay lang daw kami, baka kunin kami ng sakyan. Punta tayo ng birthday party. Hindi talaga ako kumain ng guys, tanghali at saka talagang inti-inti na to. Kayang masarap na ulam doon. Ulam. Happy birthday sa iyo, Benjol. A few moments later. Happy birthday. More blessings. Nagkakarawan, kami kayo natigisa sa yung larawan sa and our desired ay makapag-meet ka yung saliksikin mo yung magagamit ka ng maigi sa ating Panginoon. Yun sa ministry niya. Yun lang. Thank you. God bless you. Dilaw. Dami yung kaibigan. Ako'y nandyan lamang. Tuloy ang kapatid ko ba'y dahil po ang awa ng Diyos, patuloy po siya nagsasaliksik po sa salita ng Panginoon. Glory to God, salamat po sa iyong patuloy na nandito ngayon sa harapan ng karamihan. Purihin ang Diyos sa iyong buhay. Bagamat mabuti lang ating pong Christmas, ating bye-bye. Bye. Binabati ko na sa iyong 50th anniversary and birthday sa iyong sarili. At keep connected to God always by and just always stay healthy and this birthday din sana bigyan ka ng panibagong kalakasan sa iyo. Rekdam ng parawalan. And once again, happy birthday sir. God bless you all. Wish you good health at whatever your dreams in life.
Sabi nga, no? Oo, so ayun, patuloy ka sana may bless, yung Panginoon. Yun lang, happy birthday. Kasuhin mo na yung ticket, nai-stress na si Sister B. Yan, ito okay. Happy birthday, brother. Patuloy na po tayong lumakad ngayon sa hangpan ng Panginoon. God bless. Birthday, and you all your family. God bless. Nakinig kayo, uy! Sinahan, nasyadot na kami! Makinig kayo. Lesen, lesen! Bye. Wait lang. At have a blessed birthday. Bring home. Hindi nagtatagal. Sige, Pring. Alright. Balot. Alright. Balot. Pasok mo na yan, Tol. Balutin mo ako sila. I'ma know that you're older. I won't cry about you anymore. Told my friends to come over to dye my hair.